grasya, tikang sa Diyos, pinagi sa pagpakita, sin oras, o pagsayaw sin kuratsa. Sa pinakauna natin nga padis, akong tatawagon, waray ba kundi, ang aton kura paruko, Reverend Father Bong Kapili, papadisan sa naton Hermana Mayor, Miss Delia P. Mahinay. Kuratsa! Bong Kapili, ang atong kura parungko, Gobernador Hermana Mayor, Miss Delia P. Mahinay. Atong bilugan mga kasangkayan, ang atong pagpangpin, ang kalipay sa atong selebrasyon. Yan na, kapatid, narang sa atong pagpapay sa atong parokya. At kaubot na ang atong kasi parokyano, mga bisita sa magkalain-lain na punto, mga nakisuyok sa ayon halitin grupo sa banon, mga kalakas ng pagpatanong, ako lang sana ay mapurkan. Dami na ang mga bisita, nag-aral ng mga ikawa, may napupos ka may sensitiba, may pinutok kay ng mabos. Halarasi kita, at Gulong na sa nagkakaunang ang luwasin Reverend Father Leo Sulatan Gunong Barangay Marasi kita ang President Al Macolon Gunong Barangay Tungkol ang Sulatan Gunong Barangay o Magkanagay natin ang Palcotero sa naging Salamat, Father Bong Kapili and Miss Delia Mahinay and aton Hermana Mayor. Aton pasusundan mga kasangkayan, may special request, mahatag si